naglalaglaga na, nadapa kayo, nadapa na. Welcome back to my channel, Oragon. Tingin po tayo sa palayan. Tingnan natin kung pwede nang ipaani. Yan po sila. Yan po sila. Tingnan ano na lang. Green. Maniba lang na sila. Pwede na siguro to pag uminit. Paani. Sobrang lagi ko kasi malakas ang ulan dito. Kaya tinignan namin kung dumapa. Yan po sila. Daming mga yakusta, tingnan nyo. Ito po yung mga dumapa. Yan yung epekto ng lakas ng ulan. Nasa may daanan na lumapa. Lumaki yung may tubig digdi pa di, tapali daw digdi pa di. Pwede, tapalan mo ni pa di Palaki na palaki po yung dumadapa natin. Sana naman uminit na nang makapaani na tayo. Pwede na to. Kahit may marami pang green. Yung maniba lang. Doon may nag-aali doon. Stresser. Mapaw po yung tubig sa marami pang tubig kaya nalang lumadapat yung natin palay. Yun po. Sayang nyo, naglalaglaga na, nadapa kayo, nagdapa na. May daanan pa naman.